So guys, nandito na tayo sa ating laptop. So, dito sa search, simply type natin ang Nightbot. Nightbot. Yan, Nightbot. Yan, nakawin Nightbot. Yan. Pindutin lang po natin yung nasa itong Nightbot login. Yan. Nightbot login. Katulad yan. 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 Pindutin po natin dito yung, siyempre, lalagin natin yung YouTube. Yan. YouTube po. So, tapos yan, kung anong account gusto niyo ano dyan, ito po yung account ko. Ilagay ko. Yan. Yung account po ni Waray Ako TV. Yan. So, i-allow lang po natin yan. Allow. I-allow lang po natin. I-allow lang po natin. Yan. So, pag na-allow na po yan, kita nyo. Kapag po yung loading. Yan. Makikita nyo. Oh. Dito sa command, halimbawa, itong sa command, pinutin yung command, tapos custom. Yan. Maglalagay lang po tayo ng command. Halimbawa, may nagkuhan yung hi. Halimbawa, tayo dito. Ito po, di ba, command, mag-add lang tayo ng command. Yan. Tapos ilagay natin YouTube. Yan lang nakalagay na, YouTube. Yan. YouTube. Pindutin na natin. YouTube channel. Lahat ng YouTube channel yan, command. Or, halimbawa, tamsak. Halimbawa na ano siya ng tamsak dan, mga ganon. Tamsak dan. Halimbawa, nagkuhan siya ng tamsak dan. So, lagay lang natin tamsak. Tamsak. Yeah. Tamsak. Tamsak. Tamsak lang. Tapos yan. Dito, lagay natin. Thank you so much sa tamsak. O kaya, sala. Tagalog na natin. Tamsak. Yan. Salamat. Salamat. Tamsak. Sa live course. Yeah. Yan lang. Tapos yan, ang label. Siyempre kahit sino. Kahit sino. Yan natin yan. Tapos, 5 seconds para makapag-response ka agad. 5 seconds para makapag-response ka sa Nightbot. 5 seconds lang, submit natin yan. Oh. Tapos next natin, yung harang, di ba? Kamihan ng gano'n. Harang. Lagyan natin to harang. Harang host. Yan. Harang lang gano'n. Harang. Tapos next. Salamat sa harang. Live host.
Yun lang. Salamat sa paharang sa livelihood. Di ba nababasa niyan? Yun lang. Tapos, sa taas, submit. Yan. Ganun lang. Diba? Okay na yan. Tatlo na yan. Yung dalawa na yan. Tapos, o kaya next ulit. Yung pasabit, mga ganon. Pero dalawa lang muna. Pwede na yan, dalawa. Tapos, doon tayo ngayon sa tinatawag na ito basic na lang to, yung spam protection. Basic yan. Talagang nailagay na yan dyan. Ayan. Diba? Ayan, reputation, lahat yan. Basic yan. Sa timer tayo. Halimbawa, ito, mag-add tayo. Yung sa timer, halimbawa, gusto natin i-drop yung member natin. Diba? Yung member natin na gusto mong i-drop within 15 minutes, halimbawa, ito YouTube. Lagyan mo lang YouTube. Tapos, ito yung kuhan, halimbawa, please, next, my diamond member. Ano ba yung diamond member? Diamond member. Tapos, halimbawa, yan, Miss Jean Cruzada. Miss Jean Cruzada. Malis pilih. Ito. Miss Jean Cruzada official. Official. Yan. Tapos yung link. Tapos yung link. Halimbawa. Yan. Magdagdag po tayo. Jean Cruzada. Jean Cruzada. Jean Cruzada official. Hanapin ito. Yan. Pindutin nyo lang po yan. Bawa lang ito. Yan. Tapos makikita nyo yan. Ito yung nabawa yung link yan. Ang gagawin mo lang yan. Ano mga video na lang video? Video na. Ito to. Ito ipashare natin. O ito link na lang yung link para mas maganda. Yan, diba? Ito yung link na. Yan. I-copy link na lang. Copy. Yan. Tapos, dalhin natin sa Nightbot. Nightbot tayo. Yan. Lagyan natin, maglagay tayo ng space. Tapos, copy paste. Yan po. Yan. Please kudit diamond member, Miss Jean Cruzada official. Yan, diba? Tapos, space. Tapos, mag-iwan na bakas para mabalik at mag-iwan. Bakas para mabalik. Yan. Ganyan lang guys. So, ito yung interval. 15 minutes lalabas. So, ang gagawin natin, kasi tutorial ito, hindi natin patatagalin 15 minutes. Gawin natin ng mga 5 minutes yan. Lalabas yan. 5 minutes lang, lalabas na yan. Yan. Submit. Yan. Paulit-ulit nyo lang gawin yan. Ilan katulad yan. Paulit-ulit nyo lang gawin yan. Kung ilan yung mga members nyo, siyempre, gawin nyo. Dito yan, sa time dash yan, lalabas. Diba? Ganyan lang. Halimbawa, ulit. YouTube ulit. Si Miss Lori naman, YouTube ulit. Mga kaibigan natin yan. YouTube. Yan. YouTube. Tapos dito ulit. Ang gawin nyo, pwede naman yan i-copy na lang. Pwede ulit tayo pumunta dito.
Ang gawin natin dito, low reviewing ba ito? Anyway, lumabas na agad. Miss low reviewing ba ito? Yan. So, yan. Copy link lang. Okay lang, copy dyan. Tapos, yan. Balik tayo to Nightbot. Punta tayo dito. Tapos lagyan natin ito. Place. Support. My gold. Gold natin yan. Gold member. Member. Miss Lori. Lori. PM Magalpok. Vlog. Vlog. Tapos ganun ulit. Tapos space. Tsaka natin i-paste yung kanyang yan. Kita na yan. Tapos iwan ng bakas. Iwan ng bakas. Para mabalikan. Tapos po, para mayroong bagyarang. Tapos nasa inyo yan, kung lagyan nyo pa ng mga emoji yan. So, gawin ulit natin ito mga 5 minutes lang. Para mailabas na kaagad yan i-like mo. Kasi nga, kung yan, nasa inyo yan, kung gawin yung 10 minutes, 15 minutes, bago ilalabas ulit yung night mode. Kasi pag sabay-sabay naman yan ng mga 5 minutes, 5 minutes, parang hirap naman, diba? Dapat may 5 minutes, may 10 minutes, ilalabas yung night mode. Pero kung dayon mong member siya na gusto mo lagi ma-subscribe ng mga nandoon, gawin mong 5 minutes yan, 5 minutes, lagi ilalabas yung night mode. Yan, ganun lang. Tapos submit ito. Yan. So, okay na. Tama na yung dalawa. Kasi tutorial ito para mabilisan. So, punta tayo ulit sa live streaming natin. Tingnan natin kung okay na. Diba? Tingnan natin kung lalabas na dyan yung ating pinagagawa. Nasaan ba? Yan. Okay na. Dahil, tinan nyo yung ano natin ha. Dapat naka-join. I-join natin yan. Itong discard nito dapat nakakwanta. Ito dapat kinakopy natin yan. Ilalagay natin sa community. Pero kahit hindi na nakalagay sa community yan, ay nakalagay na partial commit na, part channel. Ibig sabihin nakakommit na siya. Hindi nga lang discarded yun. Ay, nakakommit na, di ba? Nakakommit na yan. So, balik natin ito. Tingnan natin kung ano siya. Custom, babae. Yan. Okay na, hindi lahat. Tapos yung tayo natin siya. Tayo. Tapos, sa live stream tayo punta. Okay na to. So, wala, hindi pa naglalabas. Ano po yung stream ko? Yung multi. Harang, halimbawa, harang. Lagyan natin sa batas na kagad. Harang.
Stream, bigyan lang shout out, stream.